104.7 IFM. Report! Wala dapat umanong ikabahala ang publiko ukol sa mga lugar sa Pangasinan na isinailalim sa Yellow Areas of Concern para sa paparating na halalan sa buwan ng Mayo. Sa eksklusibong panayam ng IFM News Dagupan kay Comelec Pangasinan Election Supervisor Attorney Erickson Aganiza, sinabi nito na ang dahilan ng pagsasailalim ng mga lugar sa nasabing kategorya ay dahil sa pagkakaroon ng mainit na political rivalries. Dagdag ng opisyal, ang mga lugar sa nasabing kategorya ay meron ring kasaysayan ng political unrest. Isinailalim ang 8 lugar sa Pangasinan sa areas of concern na kinabibilangan ng mga bayan ng Aguilar, Binmaloy, Mangaldan, Malasikisan, Quintin, Suwalad, mga lungsod ng Dagupan at Urdaneta. Aniya, ito ay desisyon ng Central Office at hindi nila inirekomenda. Dahil dito, tututukan ng kapulisan ng mga nasabing lugar bagamat walang kasaysayan ng election-related incidents. Samantala, inihayag din ni Attorney Aganiza na sila ay handa na sa election period na ipapatupad sa darating na 12 ng Enero. Nagpaalala naman si Aganiza sa mga kandidato na wala pang campaign period kaya't iwasan ang pangangampanya ng maaga dahil meron itong kaukulang parusa. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.